Magandang umaga sa'yo, kung gabi mo napapanood ang video ito, magandang gabi. Isa na namang trending na pasyalan ang ating pupuntahan. Halika samahan nyo kami, welcome sa aming walkthrough video. Okay, dito tayo ngayon sa The Original Pares. Tayo dyan. Kain muna tayo rito. Okay, nandito po tayo ngayon sa Pasig. Isang Cathedral of Pasig. Simbahan. Church of Pasig. Ito muna tayo. Yung ating... Kaya nga, pero... Ito muna tayo. Actually, ito yung mga ano natin eh. Father Andres Leslie. Okay. Sabado kasi ngayon. Ito. Doon di tayo sa gilid dadaan. It's Saturday, kaya dito tayo sa gilid dadaan. So, cathedral to. Kaya sure ako bukas dito. Bukas simbahan, no? Simbahan bukas po? Simbahan ba kayo? Oo. Oh. Ito, Nazareno. Ito na tayo sa Nazareno. Nazareno. Yun pala. May ano rin pala sila Nazareno, no? Okay. Ito na tayo sa Nazareno. Ito tayo sa Layasero. Ito yung kanila. Bayan niyo po kami sa aming kami. Salamat po. Salamat po. Nabayin niyo po kami. Thank you. Salamat po. Gabayan niyo po kami. Salamat po. Salamat po. Salamat po.
tayo. Yung pa sa isa ulit. Yung isa kasi dito bukas. Okay. Ito, mukhang mali ata. Doon pa ata sa kabila. Ipilit na kanila. Okay, ito yung ano. Pirit tayo ng kantila. Meron ba dito? Kantila. Bumili ka naman dito. Yung sa kabila. Yun. Yung tayo sa kabila, sarado daw pala doon. So, yung mga programa nila. Ito ata yung ano. Simba ng Pasig. Ito pala yung entrance nila. Tulay ko. Dito. Ano pa? Under renovation? Baka mag-ibig ko mga sugat. Kabinyagan. Binyagan natin. Ito muna tayo. The Immaculate Conception Cathedral of Pasig, commonly known as the Pasig Cathedral, is the Catholic church located in Plaza Rizal, Barangay Malinao, Pasig in Metro Manila, Philippines. It is the mother church, and the episcopal seat of the Diocese of Pasig and one of the oldest structures in the city. It was founded as a parish by the Augustinian missionaries on July 2, 1573, coinciding with the foundation of the town of Pasig. Initially, the parish was consecrated to the Visitation of Our Lady, but on April 25, 1587, was changed to Our Lady of the Immaculate Conception, the patroness of the Augustinian priests during that time. The parish was administered by the CICM Fathers from 1910 to 1979, after which the Filipino clergy took over the pastoral leadership of the parish. Until 2003, the parish was a part of the Archdiocese of Manila. During the time of Manila Archbishop Cardinal Jaime Sin, the parish belonged to the ecclesiastical district of Makati until October 2001, when it became part of the newly created ecclesiastical district of Pasig. On August 21, 2003, the district was elevated as a separate and independent diocese, with the elevation of the parish into the status of a cathedral. The present parish priest and rector of the cathedral is Mariano L. Baranda. Bigyan niyo po kami. Yan po ang family namin. Ihanalak na natin ang ating mga sarili. Magsintayo po tayong lahat. Ang magdiriwang po ng sakramento ng binyag ay si Reverend Father Mariano L. Baranda. Magandang umaga po sa inyong lahat. At welcome sa... Swerte natin, may binyag po pala ngayon. Malaking pagdiriwang po ito dahil ang inyong mga anak ay magkakaroon ng bagong identity. Sila ay mga Kristiyano. Tulungan po ninyo sila, mga kagulang at pinamangkinan sa kanilang paglaki para sila ay maging mabuting mga Kristiyano, mga anak ng Diyos, sumusunod sa ulos ng Diyos, ng Panginoon, at isip sa buhay ang kanyang salita. Maging mabubuti sila mga Kristiyano at magiging mga leaders din. So, ang mga mahal na anak ng Espiritu Santo, Amen. sumayin ang Panginoon. At sumayin. Mga kapatid, tayo ng mapagdal.
Nagagalak na magkatipon-tipon sa pagdiriwang na ito para sa mga sanggol na kaanib ng ating sambayan ng Kristiyano. Sa pasimula ng ating pagdiriwang sa sakramento ng Binyag, nangyari po lamang na inyong ipahaya ang inyong layunin o sa ating mabibinyagan, sa inyong mabibinyagan. Mga magulang muna. Bilang mga magulang ng mga batang ito, nais ba ninyo sila ay tumanggap ng sakramento ng binyag upang makiisa sa buhay ng Diyos at makaanib ng ating sambayan ng Kristiyano? Mga magulang, nalalaman ba ninyo na kalakip ng kahilingang ito ang pananagutan na hubugin ng inyong pamibinyagan sa diwa ni Kristo? Ayon naman mga ninong at ninang, kayo ang pangalawang magulang ng inyong inaanak. Nakahanda ba kayo tumulong sa mga magulang na kayo ng inyong inaanak sa ating pananampalataya? At bilang kinatuan ng sambayan ng Kristiyano, kinagagalak ng tanggapin ng inyong anak sa pamamagitan ng pagpapros sa kanilang buhay. Kaya tinaanyayahan ko kayo, mga magulang ninong at ninang, upang kusan sa buo ang inyong mga pamibinyagan. Pagkatapos ko po, ang mga magulang kusan din ang buo ng kanilang anak, pagkatapos ang mga ninong at ninang. Sa pag-aaral ng Diyos, tulad kami sa bata, ay hindi mo makapagilan sa mga nakakahihani. At kinatong ni Jesus ang mga bata, pinapakapan ng mga kamay sa kanila at pinapakapan sila. Ang mabuting pagkita ng Panginoon, Pinupuli ka namin ang Panginoon Jesus. huwag makibuhan ng mga magulang, dinala nila ang kanilang mga anak sa Kanya. Siyempre, gusto ng mga magulang, Salamat po. Kami po ito kanina. Okay. So, atsambahan po natin na mayroong binyagan ng mga bata. Oo. So, galing. Ganda. Na ano natin, observe natin. Yung magandang simbahan ng Pasig Cathedral. Yeah. Katerikan ng kanila. Porta Santa. hindi tayo makakapag-isa ng asal pero magiging mo na tayo kailangan. Kaya di ba pag napapakasal tayo ay hinihingi na at least sa kailangan maging makakita na tayo makakapag-is na kaya sa bahay. Kaya mga magulang hindi naman tapos tubig niya ihanda na rin po para sa ibang mga sakramento na kanilang tatanggapin. May isa Ayun na po tayo. The Immaculate Conception Parish was initially established as a mission parish by an Augustinian friar, Alonso de Alvarado, on January 20, 1572, in the village of Pinagbuhatan. However, frequent flooding in the original site prompted the Augustinian priests to relocate it to higher ground, where the cathedral now currently stands. On July 2, 1573, coinciding with the establishment of the town, now city, of Pasig, the church was consecrated to the Our Lady of the Visitation, which served as the first patroness of Pasig. The town patroness was eventually changed into the Our Lady of the Immaculate Conception on April 25, 1587. During the brief British occupation of Manila in 1762 to 1764, the church served as the British military headquarters,
its belfry used as a watchtower against the Spanish defenders. After the Augustinians, the CICM missionaries arrived and began the administration of the parish in 1910. 3 years later, the congregation founded the first parochial school for boys, present-day Pasig Catholic College. In 1979, the diocesan clergy from the Archdiocese of Manila took over the supervision of the parish, and Manuel Sobreviñas, then Auxiliary Bishop of Manila, became the first Filipino parish priest. Assisting him as parochial administrator was Andres Desmet. Doon tayo nakapark, may parking naman. Yan, try natin. Mami. Order ka na. Ha? Okay, dumating na yung ating inaantay. Mabot tayo ng 392. Yan. Yan, ang sarap. Ay, masarap. Okay, serve na natin. Marami pang namarating. Then, tingnan natin, punta tayo ng BGC. Yan, maganda tayo na stroll tayo. Thank you for watching. Please do subscribe. Kindly also hit the notification bell to remind you an update once we have a new uploaded. Maraming salamat.